Again, we have techniques of integration. This is part two of the trigonometric substitution. We have example number two. So we have the integral of x squared square root of 4 minus x squared dx from 0 to 2. So, yeah, by basic integration formulas, hindi yeman so solve. Diba? Kasi x squared sad. loob ng radical, sa labas x squared din. So, hindi siya integrable. May basic formulas. Kung ito ay magiging x lang, x square root of 4 minus x squared, integrable na yan by basic formulas. Kasi ito, gagawin mo lang itong 4 minus x squared raised to 1 half. So, ano lang siya mangyayari. May integrate natin yan. So, magkakaroon ka ng quantity, di ba? For minus x squared raised to 1 half lang yan. Apply mo si general power, uh, extension of power formula, x dx. So ngayon, okay, may ano kang u na equal sa 4 minus x squared. Magkinoon mo ang du dyan. So, i-gawin lang kay negative 2x dx. So, ano ginagawa doon? Para ma-integrate mo, check mo ito. Mayroon ka ng x dx dyan. Yan ay pinaka-du. Kulang lang siya ng negative 2. Yung kulang, negative 2 lang. So, ang gagawin lang natin, ma-multiply mo ito ng negative 2. Labas tayo ng negative 1 half reciprocal ng negative 2, integrable na. Meron ka ng 4 minus x squared base to 1 half. Then meron ka negative 2x dx. Ayan, ito na kagad si u raised to n. Ito si du. So, yan yung integrable. Check nyo muna yung mga ano, ano yung mga given talaga kung integrable ba or hindi. Baka na nyo, may pattern ka agad na a squared minus u squared. Bigla ka agad mag trigonometric. Eh, pwede pala siya integrate by basic formulas lang. So, ganun muna hanapin. Ano, tinan nyo muna. Kung kasama ba yung derivative niya? Pag ba nag let you ka, ano ba yung derivative? So, let you lagi yung simula. No? Okay. Balik natin. Balik tayo sa given. Ito ang given sa atin. Ano. So, yan. x squared square root of 4 minus x squared dx. So, again... by inspection, so yun in may anong pattern na a squared minus u squared. Kaya yun ay 2 squared x squared. Then we have our a equals to u equals x. Sabi nga kanina, let u equals a sine theta. Then ang u ay x, ang a ay 2. Then we have to let x equals 2 sine theta. Again, differentiate ulit natin para makuha si dx. Kasi may katumbas niya x parehas. Eh. O, ano? X yan, x ito. Ito na ang katumbas niya, 2 sin theta. Doon na lang tayo kay dx in terms of theta. So we need to differentiate x para makuha mo si dx. dx equals 2 cos sin theta derivative ni theta times d theta or differential. Diba? Cosine u du. Yeah, meron kang 2 cosine theta times 1 d theta or simply we have 2 cosine theta d theta. Ito ang ating dx. Okay, palitan natin. In terms of theta, x ay 2 sine theta. Yun, 2 sine theta squared. Square root of 4 minus x squared. 2 sine theta squared. dx, 2 cosine theta d theta. Simplifying. Two squared 4 sine squared. Square root of 4, 2 squared, 4 sine squared. To the right lang to cosine theta d theta. Or we have 4 sine squared theta. Again, common is 4. Labas yung 4. To one times 4, kaya may 1 tire sine squared. 2 cosine theta d theta. And then 1 1 minus sine squared by our identities. So, yun ay cosine squared na katumbas. And, mayroon kang 4 sine squared theta square root of 4 cosine squared theta times 2 cosine theta d theta. Then, i-write natin, magiging 4 cosine squared dyan. Pareho siyang perfect square, pwede mong square root. Kaya, magkakaroon tayo ng 4 sine squared theta 2 square root ng 4 square root ng cosine squared ay cosine times cosine theta d theta. Okay, tuloy natin. Ito yung kanina, ano? Yun ay 2 cosine, 2 cosine. Okay, meron tayong 4 cosine squared theta. Or 4 times 4 is 16 sine squared theta cosine squared theta. So, ni-red ko siya. Tandaan nyo, ano? Kaya ko ginawang red kulay nito. Kasi mamaya magagamit natin yan. So, we have 16 sine squared theta, cosine squared theta, d theta from 0 to 2. So, yan ang kanalabasan. Ituloy natin. So, nalabas si 16 integral of sine squared theta, cosine squared theta, d theta from 0 to 2. okay Again, babalik tayo ngayon doon sa transformation. This is sine raised to m. Cosine raised to n where m and n are both positive even integers. So transformation. So I mean, a product of the form sine raised to mu, cosine raised to nu where m and n are both positive even integers can be integrated by using the following substitution derived from half angle formulas. Ito nga siya. kung meron kang sine squared u, papalitan mo siya ng 1 half minus 1 half cosine 2u. Kung meron kang cosine squared u, palitan mo ng 1 half plus 1 half cosine 2u. So ito yun, sine squared, cosine squared. Papalitan natin ito. Ito din natin. So sine squared is 1 half minus 1 half cosine 2u. Kaya 2 theta siya doon. Kasi yung pinaka-u mo ay theta. For cosine squared plus naman, 1 half plus 1 half cosine 2u. Okay. So multiply natin. Kagaya kanina, sa ano, sa isang example kanina, ano? Ito ay, di ba? Product of the sum and difference of same two terms, 1 half. 1 half cosine 2 theta parehas yan. Nagamit ka ng difference of two squares. Multiply mo yan, special products, square of the first term, minus square of the second term. Kaya 1 half squared minus 1 half cosine 2 theta quantity squared. D theta. So from 0 to 2. Then, we have 16 integral of 1 squared is 1, 2 squared is 4. Kaya 1 fourth yan. Same dito, 1 fourth cosine squared 2 theta d theta. Pwede so, pa tayo tapos. Ano? Kasi meron pang cosine squared ulit. Squared ulit yan. So, palit ka pa ulit. Kasi so, hindi pa siya integrable. Then we have 1 4 minus 1 4 Itong cosine squared, papalatan natin ng 1 half plus 1 half cosine 2 theta. So from 2 theta times 2, we have 4 theta. Ito kasi parang u mo, ano, u na banibago. So sabi 2 u. 2 times 2 theta, we have 4 theta. Okay, multiply at si 1 4 Negative 1 4 So, magiging negative 1 8 negative 1 8 cosine 4 theta. Ito ay pwede i-combine. So, pag pinagsama yan, di ba, ang 1 fourth ay 2 over 8. So, meron kang 2 minus 1, kaya 1 over 8 ang kalalabasan dapat. So, we have 16 integral of 1 over 8. Pag pinag-combine ito, kasi ito ay 2 over 8. 2 over 8 minus 1 over 8. We have 1 over 8 minus 1 over 8 cosine 4 theta d theta. Okay. So, pinaghiwalay lang, ano? 16, andun kay 1,8. Kasama rin siya sa 1,8 cosine 4 theta. Then, 16 over 8 is 2. Ito rin, 16 over 8, 2. Okay, ito, integrable ito eh, no? D theta, kasi theta lang yan. Para ka lang meron dx, di ba? X, kasagot natin. Dito tayo kay cosine 4 theta. Cosine u. Ang u mo dyan ay 4 theta. Diba? Pag kinuha mo ang derivative niyan, dapat 4 d theta ang meron ka. Kasi ang formula natin is cosine u, dapat du, bago siya ma-integrate. Eh, ang du ay 4 d theta. Meron ka lang d theta, so hindi pa siya integrable. So, yung gagawin natin, so multiply siya by 4, ayun, kasi kulang ng 4. Labas ko na reciprocal ng 4, 1 4 Ayan, meron ka ng cosine u du. Siya, ano? So, ito ay 2 over 4. Ito ay cosine u. Multiply itong dalawa. Ito, 4d theta. Integrable na yan. Cosine u du. Equal na yan kay sine. Sine u. Ayan, meron kang... Ito, simple pa yung muna ito. 1 half, 2 over 4. So, meron kang 1 half. Again, ito ay theta. 2 theta minus 1 half. Cosine u du is sine u. Kaya meron tayong sine 4 theta. Sa halip na plus c, ilagay sa dulo yung limit, 0 to 2. Kasi tayo ay definite integral. Okay, so we have 2 theta minus 1 half sine of 4 theta from 0 to 2. Again, yung limits na yan ay para yan kay x na variable. So original. So kailangan mo itong ibalik sa original variable niya, which is x. Okay, Since we let x equals 2 sine theta, then again, if we divide by two, x over two 2 sine theta over two, so cancel the si two, and we can solve for sine theta equal to x over two. This is theta. Or theta, solving for theta, is arc sine It's arc sine of x over two. This is theta. Okay. Now again, using a reference triangle, right triangle, di ba opposite, over hypotenuse yan. Ito yun. Again, ito ang ating theta. So, over theta. By definition, di ba? Ang sin theta ay opposite over hypotenuse. So, this is opposite hypotenuse. Okay, ito ang theta. Ito yung kanyang opposite. Ito yung x. Longest side, hypotenuse. Ito yun. In solving for our missing part of the triangle, which is the base, 4 minus x squared, or so square root. Ito siya, paano nakuha ulit ha? Square of the hypotenuse equals the sum of the squares of the legs. Kaya 2 squared equals adjacent squared plus x squared. So, ko, for adjacent side, transpose lang 4 minus x squared, then square root natin. We can solve for a. Ito yan, ba't nakuha? So okay. Okay, nito tayo ha. 2 theta minus 1 half sin 4 theta from 0 to 2. Yan. Ano kasi wala tayong 4 theta yan. Meron lang tayo is sin theta lang. Wala kang sin 4 theta. So, ngayon, kailangan mo siyang magawa na theta lang dyan. Okay, gamit ka ngayon ng other identities. Yung tayo sa double angle formula. Okay. From double angle formula, sin 2a is equal to 2 sine A cosine A. So, yun siya, no? Ngayon, for theta, yun ay sine of 2 times 2 theta. Diba? 2 A. Sine of 2 A. Kaya 2 sine A cosine A. Kaya naging 2 Sine 2 theta, cosine 2 theta. So, ito sa si double angle formula ng sine. Kaya meron tayong 2 sin 2 theta, cos 2 theta. Okay. Ngayon dito, cancel na to, no, ito. Kinancel natin yan. Ito ay cancel. Ito rin ay cancel na. Okay. Kaso ito, sin 2 theta, diba? yan pa rin ay naka 2 theta. Dapat kasi ang, ang, kailangan mo kasi ay theta lang. Oh, So, ito ay sine 2 theta. Yan. Ito ang katumbas niya. Ah, yun. 2 sine theta cosine theta. Ito kasi ay 2 times theta. Diba? So, ito ay mo ay theta. Theta. Ngayon, cosine 2 theta, do double angle pa rin yan. Para ka meron cosine 2a, cosine squared a minus sine squared a katumbas. Kaya cosine squared theta minus sine squared theta. Ayan, nakaparada ka. Ito yung sine 2 theta. Ito si cosine 2 theta. Okay. Then simplify natin. Multiply lang. Ito, minultiply sa unang term. Magiging 2 sine theta cosine cube. Then minus, ito rin, multiply doon. 2 sine cube cosine theta. Okay, ayusin pa natin. Ayan tayo ah. Again, sine theta is x over 2 or theta is arc sine of x over 2 from our reference triangle kanina. Nakukuha natin yan sa given. Then we will have this equivalent in terms of x. Yun ay 2 theta x ang theta ay arc sine of x. Ayan, may x na ron. X over 2. So, ito yan. Theta. Minus 2 times sine theta. Ito yon X over 2 sa sine theta. Cosine. Ano ko itong bas ng cosine? ba diba? Ang cosine ay so ka. Ano ka? Adjacent over hypotenuse. Adjacent ay square root of 4 minus x squared. Hypotenuse ay 2. So, ito yung cosine theta adjacent over hypotenuse cosine theta kaso naka cube kaya may cube ka doon minus 2 sine theta sine cube yon kaya sine theta ka muna x over 2 at sine theta then cube cosine theta again cosine is adjacent over hypotenuse from sokatowa adjacent ito yon square root of 4 minus x squared hypotenuse 2 ito ang cosine theta So, meron na tayo in terms of x pwede mo nang gamitin yung values na 2 and 0. Okay. Tuloy natin. Kaso dito meron akong arc sign eh, no? O, ano mo na gagawin? Kapag so, sinimplify natin yan, we have 2 arc sign of x over 2 minus the quantity x kasi cancel na ang 2 dito. So maka-cancel ang 2. So cancel yan ito ay magiging 8 ano? Okay, ito na lang kasi natin. So cancel ito. Pag ito ay naging 8, 2 cube kasi 'yon. So makaka-cancel 'yan. Ito magiging 4. So ayun, ano, kaya naging 4 dito. So x, ito rewrite lang natin tong cube. Cancel yung 2 kasi ang 2 cube ay 8, di ba? Kaya x cube, 2 cube, x cube over 8 tayo. So ito ay 2, kaya magiging 4 na lang ito. Ito na write natin. Then, is muna natin yan. Okay. We have two arc sine of x over 2 galing kanina, x times the quantity square root of 4 minus x squared over 2 cube minus x cubed over 4 times the quantity square root of 4 minus x squared over 2 from 0 to 2. Okay. Now applying limits tayo. Simula ka muna sa upper limit. No, okay, itong buo na to, papalitan lahat ng x ng upper limit. Which is 2. Kaya meron kang 2 arg sine of 2 over 2 minus quantity 2 4 minus 2 squared over 2 quantity cube. 2 cube over 4. 4 minus 2 squared over 2. Ito yung upper limit. Minus lower limit, yung 0. 2 arc sine of 0 over 2. 0. Square root of 4 minus 0 squared over 2 cube. 0 cube over 4. Square root of 4 minus 0 squared over 2. So, yun ah. Upper limit muna minus lower limit. Kaya lahat ng x palitan ng 2 for upper limit. A subtraction minus lahat ng x palitan ng 0. Ayosin natin. 2 arcsine of 2 over 2 is 1. Kaya arcsine of 1 tayo. 2. 2 squared is 4. Ito, 2 cubed pa rin. So ito ay 4 din. 0. 0 over 2 is 0. So, 0 yan. 0 squared is 0. 0 cube, 0 squared is 0. Okay. Review muna tayo ng ano, ng, ng trigonometric. Uh, ng trigonometric functions, uh, ng mga values. I-review natin. Ito yung ano, na yung common, ano, na madaling tandaan. Sa calculus, sa kinagamit itong values is in, radians, ano, in terms of pi, tayo lagi sagot dito. Pagka uh, try ang pag-uusapan. So, we have here special angles, 0, pi over 6, pi over 4, pi over 3, and pi over 2. Yan yung ano, nasa first quadrant natin. So, ito, ito ay 30 degrees, 45, 60, and 90. Diba? Pag nasa origin, diba, yan ay may value 0. So, pag tinapat mo si 90, di ba? Zero yung kanyang y. Sabihin dito, no? Zero yung kanyang x, ano? X. Siya yung eh. Si 0, wala siyang y, di ba? Asa so, lang. Okay. Yung isang buo na yan ay one unit. Di ba? Isang buo, one. So, one yan. Sukat niyan. Ngayon, pag mo yung uh, cosine, punta ka na x values. Pag tinapat mo si pi over 6 sa x axis, yan yung square root of 3 over 2. Tapat mo si pi over 4 sa x axis, we have square root of 2 over 2. Yung pi over 3, tapat mo sa x axis, yan yung 1 half na value. Same with y, you know, y component. Tapat mo si pi over 6 sa y, siya naman si 1 half. Yan you know, yung know, kalahati. Okay. No? Si pi over 4, square root of 2 over 2. Pi over 3, siya naman ngayon si square root of 3 over 2. So magkamukha na ng values, x and y, so, ng ating mga special angles. Ina Iba lang yan, depende sa quadrant. Okay. So yun ang mga values, ha, ng bawat angles na yan. Kapag ka naman si pi over 2 ang usapan, sa nasa y, so 1 siya, ano, you know sa buo, sa si pi over 2, sa y, pero wala siyang x. Diba? Kung natapat mo sa point na ano, na, kung tayo kukuha ng point. Kung baga itong pi over 3 na to, ito yung kanyang x, ito yung value ng y niya. Okay, yung kasi point niya, yun no? Pi over 4, ito yon So, meron siyang x na square root of 2 over 2. Ang y niya, square root of 2 over 2. Or pi over 6, ang x niya, square root of 3 over 2. Ang y niya, 1 half. 0, wala siyang y. Di ba? Di man siya umangat. Kapantay lang niya si x-axis. So, ang x niya ay 1, ang y niya ay 0. For pi over 2, hindi siya gumalaw kaliwa, di ba? Or kanan. Hindi siya gumalaw ng pakanan, pakaliwa. So, wala siyang x, kaya 0. Pero, umangat siya ng isang unit. Sa taas siya, yun, know, pi over 2. So, ang y niya ay 1. So, okay. Pagkukunin ng sine theta, Yeah. No. Doon ka sa mga Y values pupunta. Oh, no. y values ah. Ha? Halimbawa, pag ka naman cosine, doon ka naman sa X values. Titingin. Okay. Pag kukunin mo ang cosine ng pi over 3, Diba sabi ko, cosine, x values ka. I-sketch mo lang ito. 0, no? pi over 6, pi over 4, pi over 3. Ilagay mo yung mga values. Simula ka ng 0, 1 half, pataas siya eh. Square root of 2 over 2. Square root of 3 over 2. Hanggang pinakadulo, 1. So, cosine pi over 3. Ito yung pi over 3. Pagka cosine, baba mo sa x. So, ayun. Cosine pi over 3 is 1 half ang value. Okay. Let's say sine pi over 6. Ito si pi over 6, oh. Hinahanap sine. Punta ka sa y. Ito si sine pi over 6. Ito ang pi over 6 mo, kukunin mo ang sine, dapat mo kay y, 1 half. So, ganun ba rin dito? 0, 1 half, sunod na mataas, square root of 2 over 2, sunod, square root of 3 over 2, and 1. So, pi over 6, sign na nga hanapin, itapat mo kay y, 1 half ang value. So, ganoon. Pag hahanapin ang sign pi over 2, di ba? Ito si pi over 2. Sa so, buong y ito, yun, 1, ano? So, 1 na kanyang value. Sign pi over 2 is 1. Okay. Sin 0, ito yung 0 degree. Meron ba diyang y value? Wala naman, no? di ba mga sa sa ating pinaka no, na x axis. So 0 ang sin 0 mo sabihin. Okay, doon tayo sa arc cosine, di ba? Sabi. Pagka inverse trigo, sagot mo dapat is angle. So, Arc cosine of 1 half, ibig sabihin, punta ka ngayon sa may value na 1 half sa x-axis. Ito yon 1 half, kabalit na rin. Ibabalik ko naman sa taas. So, pi over 3 ang sagot mo. Arc sine, uh, arc cosine of 1 half. So, we have pi over 3. Okay, kaya yung arc sine ng 1 half, punta ka sa y values 1 half, balik mo sa angle, pabalik, ang arc sine ng 1 half ay pi over 6. Then, arc sine of 1, ito yung 1, Diba? 1. Yun siya, oh. Pi over 2. Then, arc sine of 0. Ito yung 0. Diba? Ito yung 0 natin. Arc sine of 0, 0. Oh. Kasi wala siyang angle, eh, no? Sa 0 degree, diba? Doon, walang value ng y natin. So, arc sine of 0 is 0 pa din. Okay. So, yun na review na lang trigonometric values. Sige. Okay. So, diyan, madali na kuhanin yung mga values na kailangan natin sa pagsasolve, o na, pag mayroong limit. Okay. Ito tayo kanina. Hintay na hinto. So, di ba, galing kayo na doon. Ang arc sine of 1, nakuha natin kanina is pi over 2 arc sine ng 0 ay 0. Then, right lang. Ano ah? Ito ay magiging 0. Diba? 0 over 2, 0. So, 0 cube yan. Ito rin 0. Kaya times 0 na yun. 0 over 2 is 0. Ito ay magiging square root ng 4 ay 2. Kaya 2 over 2 cube. Ito rin, square root ng 4 ay 2. Kaya meron kang 2 over 2 dito. Ito ay 0 na. 2 times 0. Ito rin 0 din yan. Diba? 0 din. Ito rin 0 na din to. Ito din. 0 din. Ito din. Masi 0. Kasi 0, 0 cube 0 over 4 0. 0 times 2 over 2. 0 pa din yan. Kaya meron na lang tayong 2 times pi over 2. So cancel si 2. Kaya meron tayong pi. So, yun ang solution pagka bumalik tayo ng x. O so, sa ganun siya kahaba. So, meron tayong pi na nakuha. Ngayon, pag ayaw nyo bumalik sa x, babaguhin mo yung limits. Okay. Ito tayo kanina. Ano? Yan tayo. Ito yun. Nakuha natin. 2 theta minus 1 half sin 4 theta. Okay. Paano baguhin ng limits? Kasi ang limits na to ay para kay x. Kung ayaw balikan yung x, magbago ka ng limits. Baguhin mo ang limits. Okay. So we have 2 theta minus 1 half sin 4 theta from 0 to 2. Again, 0 and 2 are 4 x. Para sa variable na x. So, okay. Since the limits 0 and 2 are for the original variables x, so we're going to get the equivalent of the limits. Pagka tayo ay theta na paano gagawin. So, we have change of limits. So, galing ka ulit sa umpisa, ano, sa nilet mo. Let x equals 2 sin theta. Then, again, nakuha mo theta dyan. Sin theta is x over 2 or theta is arc sine of x over 2. We're going to solve for the value of theta when x is equal to 0 and x equals 2. Ganun lang gagawin. So, if x is 0, ito muna, lower limit mo x 0, palitan mo to ng 0. So magiging theta is equal to arcsin of 0 over 2 or arcsin of 0, gaya kanina nakuha natin 'yan equal yan sa 0. So ako tumbas ng 0, 0 pa din. If x equals 2, upper limit muna x equals 2, theta is arcsin of x over 2 yung kaya 2 over 2, we have the arcsin of 1. Kaya nakuha natin 'yan ay pi over 2. So we have 0 and pi over 2. Ayan, bago mong limits ngayon, sa halip na 0 and 2, magiging 0 and pi over 2 tayo. So, Ayan siya, no? Then, palitan natin. Upper limit muna. 2 times pi over 2 minus 1 half sin of 4 times pi over 2 minus lower limit. 2 times 0 minus 1 half of sin 4 times 0. Kasi nag-ano ka na yun, no? From x, ginawa mo ng theta ang variable. Kaya kinuha mo yung katumbas ng mga values na yan sa theta. 0 and pi over 2. So palitan ng theta ng 0 and pi over 2. Naka muna sa upper limit, pi over 2 muna. Lower limit, 0. Then, dito, cancel ang 2 dyan. Kaya meron ko na lang pi. Ito rin, 4 over 2 is 2. So meron kang 2 pi. So, 0. 4 times 0, 0. Ano ba ang sign ng 2 pi? Di ba ang 2 pi, di ba galing ka sa 0, pi over 2, di ba pi? 3 pi over 2, 2 pi. Yung katapat ni 0 ang 2 pi eh. Di diba, Sa sign 0 kasi ay 0. So, sign 2 pi din ay 0. Kasi nag, bumagsak, no? nag-terminate yung 2 pi doon sa x-axis natin. So, wala daw value na y. Kaya 0 pa din yan. Sin 0, 0 din. So, 1 pi minus 0, 0 to 0. So, meron pa rin tayo makukasagot na pi. Same answer. Mas maikse. No? Kumpara doon ka, Nina. Kasi mas complicated pag binalik mo sa x. Mas mahirap balikan yung x. Mas mahaba ang solution. So, mas madali, baguhin ang limits. So, pero meron tayong same answer. Okay. Another solution. Kung ayaw baguhin ng limits, no, kung applicable naman itong si Wallis formula, pag Wallis formula tayo. Diba? So ano ba si Wallis formula? It can be applied if the integrand is of the form sin raised to m, cosine raised to m theta, or pwede rin sin raised to m lang yan, or cosine raised to n ang consideration mo lang dyan, dapat ang limits mo ay from 0 to pi over 2. Okay, dapat ang limits. It is defined as So, pag meron kang sine raised to m theta, cosine raised to n theta, d theta, from 0 to pi over 2. So, m minus 1 lang, times m minus 3, times m minus 5. Into kapag ka 1 or 2 na ang difference nun, Punta ka kay n, n minus 1, n minus 3, n minus 5, n minus 7. Puro siya add, ano? At is no -subtract. Then, 1 or 2, stop ka doon. Pag 1 or 2 na ang difference. All over. Simula ko muna sa sum. m plus n muna. m plus n minus 2, m plus n minus 4, m plus n minus 6, m plus n minus 8, hanggang 1 or 2 na ang difference. Times Alpha. Okay, so ano ba si alpha? Alpha is equal to 5 over 2 if m and n are both positive even integers for product sine raised to m, cosine raised to n. So pagka pares yung even, alpha is 5 over 2 or if m is positive even for sine raised to m, pagka even, pag sine lang meron ka, pag ito ay even, alpha is 5 over 2. Pagka cosine lang meron ka doon, pag ang n niya ay even din, pi over to ang alpha. Pagka hindi nasunod doon tatlo na to, 1 ang katumbas ng alpha. Sabi-sabihin, pag ito ay hindi parehas even, 1. Pag ito ay nag-add, 1. Pag-add ito, 1 din. Okay. Ito kanina, ano, nalala yung nakared kanina. Ito yun, di ba? 16, sine squared, cosine squared. Yung kayo nang na nared ko. Tandaan nyo yan, ano? Okay, di ba? Pag binago ang limits nito, kanina, nakuha natin ang limits. Sa katumbas ng 0 ay 0. katumbas ng 2 ay pi over 2. So, meron ka 16, integral ng sine squared, cosine squared theta, d theta, parang 0 to pi over 2. So, pasok yan kay Wallace formula. Diba? Diba? sine raised to m, cosine raised to n, 0 to pi over 2. Then magkakaroon tayo ng, ito siya, ano, formula natin. Muna tayo kay m minus 1. 2 minus 1, so 1 na yan, hindi ko na dyan. Cosine, n minus 1. 1 na rin yun, 2 na doon. Sum muna, 2 plus 2, 4. Then minus 2, 2 ang difference, stop na dyan. Times alpha, Alpha is pi over 2 kasi pareha silang even. Okay. 1, 1, 4, and 2 times pi over 2. 16 times 1 times 1, 16 pi. 2, uh, 4 times 2, 8 times 2, 16. So, cancel si 16. Diba? Cancel siya 16 na yan. Kaya mayroon ka na lang pi. So, madami solution na no, applicable. If applicable, apply natin. Basta pag ang limits niya 0 and pi over 2, pag nagbago ka ng limits, oh, what is formula tayo? So kaya bahala. Oh. So ayan ang trigonometric substitution. So madami siyang pwedeng i-apply na solution. No? Depende sa kalalabasan. So medyo malawa ka lang ito kasi ang isang possible diyan is yung transformation nga. Yung solution, pag may limit na, kayo na bahala. Ibabalik niyo ba sa x? Mas mahabang solution babaguhin mo ang limit, medyo maiksi. Pag ang limit ay 0 and pi over 2 na ang katumbas, pwede ka mag-Wallis formula. Mas madali ang Wallis formula. Again, na m minus 1. So, 2 minus 1 lang yon. Stop ka na kasi 1 ang on difference. So, n minus 1, 2 minus 1, 1 din. Stop na rin doon. So, over, uh, sum muna, 2 plus 2, 4. Minus 2 ka, 4 minus 2 is 2. Stop ka na kasi 2 na ang difference nun. Times alpha na. Alpha is pi over 2 kasi pareha silang even. Now, simplify mo yan. 1, 1, 4, 2. 16 itong taas. Yung baba, 16 din. 4 times 2 times 2, 16 yan. So, kaya silang 16. Meron ka na lang ngayong pi. So, we have our same answer. So, yeah, meron na tatlong solution. Pero same answer tayo. Okay, so ito ang trigonometric substitution.